programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo sa Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga, mga ka-trade, asin mga kanegosyo. Ngunyan po, aldaw na naman nin Biyernes, March 18, 2022. Ini po giraray ang sa indong ka-trade, asin kanegosyo, si Bem Dirango. Ang makakaiba nindo po sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 nin udto. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo, sa Radio DZGB, hatod po sa Indohang Department of Trade and Industry, Regional Office 5. Para po sa mga nakaantabay sa tuya ngunyan, nadadangog kita sa Radio DZGB sa 729 kHz. As in, naka-live stream man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online. As in, samuya man pong sinishare sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? Pwede man po kamo mag-tune in sa YouTube channel kang DZGB Legazpi. Kaya po sa mga nakaantabay ngunyan sa radyo, dai po kami paglingawan. I-like nyo po ang samuyang mga pages para po ma-update kita kang mga importanteng mga impormasyon as in nganing magtao sa tuya nin mga inspirasyon ining sa tuyang mga bisita ngunyan na aga or ngunyan na udto digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So ngunyan po, sabi ko nga ni aldaw nin Biyernes, kada Biyernes yaon kita digdi para mag-ulay-olay. So ngunyan na Biyernes, nagkataon po na ang Marso baga po siniselebrar ta ang Women's Month, ano po. So dahil siniselebrar ta ang Women's Month, nag-imbitar kami kay mga inspiring women entrepreneurs na maghihiras po sa tuya kan sa indang mga istorya tungkol sa indang pagninegosyo. Nganing kadakol pa na ibang mga katugangan ta na gusto maglaog sa negosyo na ma-inspire sinda kang mga istorya kaining mga inspiring women entrepreneurs sa tuya digdi sa Bicol. Ano po? So igwa kitang inimbitahan na duwa, kaya lang ang gariyaon pa lang sa tuya, naka-hook sa tuya via Zoom. Si Saro pa lang po na women entrepreneur na naimbita ta. So Saro po daipa nakalaog. So habang pigahalat-halat ta itong sa tuya pang sarong bisita, gusto kong ipasabot sa tuya mga paraantabay na pwede man po kamo maghapot kang sa indong mga concerns, mga issues, manunungod sa pagninegosyo. Kung gusto po kamo maglaog sa pagninegosyo, dai po mag-alang-alang na mag-reach out sa samuyang mga iba-ibang platforms, sa Facebook, pwede man po, sa DTI Region 5 Bicol Facebook page, pwede man po kamo mag-text, digdi sa number na 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. 1471. Ngunyan po sa programa, pwede po kamo mag-text ki mga hapot nindo or pwede man po i-address nindo ang mga kahapotan nindo sa satuyang mga bisita ngunyan na ipapamidbid ko na po. Ayo po. Okay. So, sabi ko nga ni, we are celebrating Women's Month. Kaya
Ang naimbitaran tamo niyan po, duwang inspiring women entrepreneurs na maghihiras sa tuya kan sa inda mga istorya. Pero syempre, kaibahan taman po ang samuyang Senior Trade and Industry Development Specialist, the Business Development Division, si Miss Eden San Pablo Sarmiento. Ma'am Eden, maray na aga. Bation tang una po ang satuyang mga paraantabay digdi sa programa tang usapang consumer at negosyo digdi po sa Radyo DZGB. Okay po, just maray na aga, Ma'am Bem, and sa ating sa tuyang mga paraantabay, mga paratang sa DCGP, pati na rin po sa satuyang mga guest nga na aldaw, just maray na aga sa tuya gapos. Okay, so ang satuyang sarong imbitadong bisita, sarong women entrepreneur, hali sa probinsya kang Sorsogon. Iyo po ang yaon ng ngunyan sa tuya, makakaibatan na. Si Miss Lenny Dukot, siya po ang owner kang Gabriel. Ano ba ang pag-pronounce? Gabriel o Gabriel? Gabriel Food Products from Buhatan, Sorsogon City. Maray na aga tabi, Ma'am Lenny. Bation ta po ang sa tuyang mga paraantabay. Yes, good morning po. Hello. Good morning po sa Gabos. Maray na aldaw po sa mga paraantabay po sa inyo po. Yes, maray na aldaw. Ayan, ma'am, wala ka pong video, ma'am? Meron po, wait lang. Okay. Sige. So, yan si Ma'am Lenny Dukot from Buhatan, Sorsogon. Siya po ang owner kang Gabriel. Yes, ma'am. Gabriel, ma'am, tama ako? Gabriel ba ang pag-pronounce? Yes, ma'am, okay na po. Opo. Hello. Hello. Yes, ma'am. Nadadangog ka po. Pero imi-ikan nahihilin sa... Products. Okay, Gabriel Food Products. Ma'am? Yes, ma'am. Okay. Ma'am, enot po sa Gabos, ika po ang yaon na digdi sa muya. Siguro ika na po ang sapuyang, ang samuyang kakaulayon. Ano po? Enot po sa Gabos, ma'am. Pwede po istoryahan mo kami kung paano nagtuon ining sa imong pagninegosyo. Okay po, ma'am. Inot po, good morning po sa inyo sa Gabos. Nag-start po ako year 2017 dahil po sa pa-training po sa CSWD. Ang grupo po nakalipi sa women's po. Nagpa-training po about po sa turmeric, sa labat. Sa bawat po pa-training sa CSWD sa amon sa Sorsogon, lahat po inadapt ko po yun. Nag-try po muna ako pa konti-konti hanggang nag-abot po ako sa nagpa-seminar na po ang DTI, tapos kinonvince po ako sa DTI ni Ma'am Cha na ipa-register po siya. Tapos, yun na po yung start niya. Hanggang niyan po, medyo okay na po yung business ko sa tulong ng DTI talaga. Kahit nag-agi po ako sa mga struggle, lahat ng kung paano ko makuha po yung business ko niyan. Dahil sa tulong po ng DTI, mga dito po sa City Hall, kaya niyan po, yadi po ako niya sa industriya talaga, sa pag-business. So, nagpuon ka pa lang po, ma'am, kang taong 2017, no? Tama? Opo. Oo. Tapos 2019 po, ma'am, legal na po siya. May mga permit, may BIR, kompleto na po siya. Okay. So after two years kang nagpuon ka, nag-establish ka kaining sa imong negosyo, nakapag parehistro ka tulos kay itong sa mga kinakaipuhan na permits sa pag-operate kan sa rong negosyo. So Yes, kang 2019 okay na so mga mga permits. Ngunyan, Yeah. diba biglang after a year kang pagparehistro mo kan sa imong negosyo, nag-pandemic tulos, ano po?
Opo. So, naapektuhan man po, ma'am, so sa imong pagnegosyo o so sa imong operation kaining pandemic? Ay, kung sa ma'am, talagang sobrang down, financially, kasabay na po emotionally, lahat po. Pero lahat po ako nawalaan sin tiwala po sa mahal na Diyos. Tiwala ko man sa sarili ko po kung paano ko po i-diretso po ang sakuyang negosyo, ang sakuyang na paghimo si mga products. May mga strategy po ako ma'am na inihimo. Although medyo kasagsagan po sa pandemya, di ba bawal po talaga yung magluwas-luwasing balay, kay talagang delikado po kita sa time na ito. Pero ako lang po ako nawaraan sin loob. Buong loob talagang nag-ikot-ikot ako ma'am sa balay kasi sa loob po sa pandemya namon, kay puhan po talaga yung turmeric or salabat. Dahil nga po, sarap ma'am po ito ma'am na bulong baga po So, sa mga kapitbahay ko nag-offer ako, pero naka-face mask ako, naka-ano talaga, para maging safe man yung sa diri ko. Nagbabalay-balay po ako sa inda, mga kalapit baryo ko, minsan online sales po siya. Sa financially naman talagang down po ako that time sa pag-abot sa financial kasi lain na po kami naka-trade fair, lain na naka-OKB. Tapos yung mga store po na ibubutangan ko sin products, close po. So, talagang grabe. Pero go pa rin po. Ayan, okay. So, ma'am, na-mention mo ang sa mga produkto mo po, turmeric. Yes, ma'am. Oo. Other than turmeric po, ano pa po ang sa imong mga produkto, ma'am? Actually, ma'am, nag-start talaga ako sa turmeric kasi yun dun po ako nag-training. Pero base po sa mga nahiling ko po sa mga kasamahan ko. So, naka-adal po ko na nag-additional po ako products na taro chips, cassava chips, tableya, brown rice coffee. Yun po. Medyo nadagdagan na po yung mga products na niyan. Okay. So, nag-expand ka na po kan sa imong product lines. Baho sa na turmeric, pwede pati mga chips, tableya, ano po. Yes. Ngunyan, iyon na po yan ang mga produkto mo, ma'am. Yes, ma'am. Stick na po talaga ako doon. Oo. Pero yaon pa din sa turmeric, syempre. Yes po, oo. Lain ko nawawala talaga ang turmeric kasi doon ako nag-start eh. Oo. So, ini po, ma'am, na mga produktong nabanggit mo, saan po ang market mo kaini? Local? O sa Sorsogon lang? O igwa ka ng pong mga markets na like, igwa ka ng pinagsusuplayan? Actually, ma'am, nag-start po ako mag-supply. Didi po, ma'am, sa AutoCab, Sorsogon. And then, andyan po lahat ng mga products namon ng mga entrepreneur po. Andyan po lahat. Sa tulong din po ng DTI, kaya po nakaano po kami sa AutoCab. And then sa DA po, mayroon po din po ako sa Department of Agriculture, sa mga restaurant po dito sa amin, sa Sorsogon. Madami na po ako na mga store na sinusuplayan. Yun nga lang po, ma'am, consignment lang po. Pero napakadakulang tabang na po sa kuya. Kasi kahit pa paano po, like po yan, medyo okay na po yung bentahan. Tapos nag-shipping na rin po ako, ma'am, sa Cagayan, Zamboanga. Tapos yun po yung siguro di ko masabi. Blessed na rin po kasi kahit po true friend lang po, nakaabot na po yung salabat ko po sa Singapore. Nag-purchase po yung friend ko, dinala niya po sa Singapore. Yun. Pero dai ka pa po man na regular na delivery sa Singapore. Yung lang through your friend, nakaabot sa produkto mo sa Singapore. Yes, ma'am. Oo. So, ma'am, ano yan, ano na ako, diba, sabi mo, nagpuon ka sa turmeric, paano iyo iniso na isip mong negosyo na mag-manufacture o mag-produce kay turmeric? Kaya itong 2017, diba, nagpuon ka magnegosyo, iyo iniso sa imong enot na produkto. Paano po ito yung naisip mong produkto?
Okay, gani nawara si Ma'am Lenny. Nawara ba si Ma'am Lenny? Ma'am Eden, yaon na po si sarutang guest. Yaon na po. Ay, okay. Oo, sige. Ma'am Eden, yaon na si Miss Shari. Okay. Ayan, habang hinahalata Eden ayan. Ma'am, yaon ka na po. Daguson tayo giraray ni good Ma'am Eden si Ma'am. Mahina ang signal. Mahina ang internet connection mo po, Ma'am daw, sabi ng ating host sa radyo, DZGB. Okay. So, Ma'am, ano naman po ang naitabang sa imo kang gobyerno, kang DTI, asin kang iba pang ahensya, kang gobyerno, nganing maipadagos mo ining sa imong pagninegosyo na kumbaga... Pag-abot po ng PTI talagang Sige po. Please go ahead. Ayan. Gari naghang si Ma'am na naman. Then, naghang Yes. si Ma'am. Nawara Okay. na naman si Ma'am Gabriel. Okay. Sige, Ma'am Eden. Siguro, ika na lang po ang magsimbag. Masuporta na lang si Ma'am taod-taod. Anong mga serbisyo ang provide kang DTI? Digdi kay Ma'am Lenny Dokot, tanganing padagos na ipatuloy niya ang sa iyang pagninegosyo na kumbaga dai siya nawaran ki ang apod ka ini, dai nagluya subuot niya. Anong mga tabang na tinao ni DTI sa kumpanya niya? Ma'am Eden? Actually, Ma'am Bem, si Ma'am Lenny, saro sa KMMA graduate last 2019. Yes. And then yung si mga specific na assistances na tinaukan DTI kay Ma'am Lenny is yung saro duman is yung pag-provide na sa inda ng equipment hali po duman sa shared service facility. And then saro pang assistance na tinauta sa INDA, ito pong sa livelihood seeding program ng negosyo serbisyo sa barangay. Naman po kitang packaging and labeling, si sa iya pong turmeric, in-enroll ta sa FDA LTO, and then soon po magkakaiba na rin po siya ng CPR, and then iba pa pong iba like Otop, ang produkto niya po iaon sa Otop Hub kang Sorsogon. And then in terms of sa financing, inassist na din po sinda sa P3 Cares, yung sa Small Business Corporation. And kadakol pa po itong sa market matching, webinars na regular na tigkakandak kang sa tuyang ahensya sa kanya-kanyang probinsya po. And then of course yung sa promotion kan sa inyong produkto through participation sa trade fair. Okay. Yes. So, Ma'am Eden, siguro i-explain ta na din sa satuyang mga paraantabay na mention mo kaya kasubago na na-issuehan na ini si Ma'am Lenny ki ano nga na ito, FDA, LTO, tama? Ano nga Yes ito? po. Oo. So, kinakaipuhan ini kansarong food manufacturer. Oo. Yes. Para maging ang produkto niya dapat bago magluwas sa merkado, dapat igwa kaini. So through DTI na-assist ta ini si Ma'am Lenny na magkaigwa kaini na Yes. FDA license to operate, tama? Yes po. Opo. Ma'am And Bebo. then sabi mo pa itong CPR. Ano itong CPR, Ma'am Eden Tabi? Saro din po siya na kaipuhan na accreditation kang sarong produkto para totally makalaog siya sa merkado, lalo na duman sa mga darakula na sa tuyang stores like yung sa LCC, grocery stores, na LCC, ayan, and SM and others po. So ining CPR, Ma'am Eden, para lang ini sa mga food din? Food, yes po, Okay. para sa mga food. Oo. So, si Ma'am Lenny, through DTI, na-assist, Ma'am, yaong ka na po, Ma'am?
Ma'am Lenny? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Dito na po. Nabanggit kanina ni Ma'am Eden sa mga assistance na na-receive mo sa DTI kasi ikakuta so haputon ko kung ano ang naitabang man sa imo kang gobyerno, kang DTI, asin kang iba pang ahensya sa pagpapadalagan mo kang sa imong negosyo. So nabanggit ni Ma'am Eden sa DTI itong mga assistance like nag-undergo ka duman sa o naka-graduate ka duman sa sarong program na KMME, Kapatid Mentor Me, no, program na kung Yes, po. sain saro ining programa na dakulaon na tabang sa indong mga saradit na negosyante tanganing matabangan kamong magdakula, ano, kasi ang katumbas na kay sabi ta ang katumbas ka ini is saro na ining gari master's degree and sarong entrepreneur na libre ini, ano ma'am. So ano ma'am, nakatabang man po ini sa imo sa pagpapadalagan mo kan sa imong negosyo? Ma'am, nadangog mo po ako, ma'am? Maluya talaga siguro, Ma'am Bem, ang Okay. signal. Oh, maluya, hindi dahil niya ako nadadangog. Anyway, so yun, si Ma'am si Ma'am Lenny, sa Yes, ma'am. Opo. Papa. Oo. Po yun, ma'am. Damo po ang naitabang sa akon sa DTI, sa tuya na government. Sabi ni ma'am, intiro po ito, nakuha ko po. Ang pinakalas po niyan ang CPR po, tapos sa LCC po, approve na din po yung mga products ko po. So, thank you Lord talaga sa DTI, sa lahat-lahat. Kasi kung bako man po talaga sa DTI, sa tabang ninda, wala ako singkusog simbuot. Although, solo flight ko lang talaga tong business ko, ma'am. Pero talagang diretso. Wala akong ibang pinagkakakitaan. So, iyo ini ma'am ang sa imong income, ano ma'am? Tapos, Hello. Okay na po. Oo. Wala po ako ibang pinagkakakitaan, ma'am. Ito lang talagang business ko talaga. sa mo yan ma'am, Kahit igwa ka tumating ako, ma'am, sa super down, pero go pa rin. Ma'am, sa ngunyan po, igwa ka man ng mga empleyado sa imong kumpanya? Okay, balikan ta na lang si ma'am kasi medyo talaga mahina ang sa iyang signal. Dain niya kita masyado na nadadangog, ano. Okay, Ma'am Eden, i-introduce ko na so sa tuyang sarong guest na hali pa sa Isla kang Catanduanes, si Miss Shari. Miss Shari, kang province kang Catanduanes. Ayan. Si Miss Shari May Faye Barro. Siya po ang owner kang Pastateria. Tama? Yes, Tama ma'am. po. Yes po. Pastateria Restaurant and Bar sa Catanduanes. Okay. Ma'am, sige daw po. Bation tango na ang gabos na mga paraantabay ta, lalong-lalo na po dyan sa Catanduanes kasi aram ko ang Radyo DZGB nakakaabot dyan ang signal sa Catanduanes. Yes po, ma'am. Maray na po sa Indo sa DTI. Sa Legazpi, no? Tama, ma'am. Apo. Of course po sa Bilog na Bicol and Asinman Muya po sa Catanduanes. Good morning po. Yan. Ayan, thank you ma'am. Salamat sa pag-unrakan sa muyang imbitasyon. Okay, ma'am, enot po. Pwede po maistorya mo na sa muya kung paano ka nagpuon kaining sa imong negosyo na Pastateria Restaurant and Bar. Gari ang aram ko, kung tama ako, nagpuon ini kang pandemic pa sana. Kang kasagsagan kang pandemic. Okay, please go ahead. Istorya mo sa tuyang mga paraantabay nga ning sindaman ma-inspirar kan sa imong istorya.
Yes, ma'am. Sure po. Actually, ma'am, ako po, full-time employee man po ako sa Manila. No? Noong April 2020, yun po yung starting pandemic. Yung pamilya ko po uya sa Catanduanes. So, yung sa Catanduanes. Kumbaga may isiman po sinda ng mga recipe, pansit, palabok, mga pasta, ganyan. So, po na mag-create ng produkto, yung mga nasa Bilao baga, ma'am. Made it more creative po, bagi sa sayong Bilao, yung pansit, iba naming pasta, may putukaw, may Shanghai. So, during ano lang po kami, hayong lang po nag-start, we just posted sa Facebook, yung menu, yung mga pwedeng i-order, then we deliver po. O kaya pwede man pong pick up po ng customer sa Halongay po. So, ganun lang po man nag-start basically, online lang po. I think kada ko ng businesses, no, during pandemic na ganun din na online. And during that time, I think maging parang kumbaga okay din kasi po medyo limited baga, ma'am, yung pag-dine-in or pagluwas ng mga so nakakatawa na baging sa yung may servisyo na pwedeng mag-order ka lang ako kami na ma-deliver. Parang natabang sa mo, ma'am, kahit papano, lalo naman during holidays, Christmas, yan po talaga, ma'am, katawa talaga. Then of course, yung mga birthday, sa muya na po ga-order, then tiga-deliver nila lang po. So, ganun lang siya, ma'am, nag-start. So, for almost 2 years, then nag-abot nga po yung typhoon, nag-abot po yung typhoon rolling. Kasi ataman po, pag ano, November yun, in 2020, wash out, ma'am, talaga. So, halong naman. Then, nagkaroon ng opportunity, patindog ni ma'am, so halong, ni ma'am, yung front portion ng halong, na lang na restaurant para to support ining pasatere, maging restaurant and bar, may dine-in facility na po. So, natapos yun ng September last year, nag-open yung restaurant and bar February 5. So, 2022. So, basically, so, 2 taon, then yung restaurant mismo na may dine-in, kaka 2 months pa lang po, or 2 months, more than 2 months pa lang po. Dahil pa nga ni, February 5, more than a month pa lang. Hindi, magto 2 months, sorry. Magto 2 months pa lang, oo. 2 months na, kasi iba rin yung operation mo, may pag-dine-in na, diba? So, nag-hap po kami ng mga makatabang sa muya, waiter, yung cook, source po kami. So, ngayon manggo kami ng 4 na full-time, tapos timers. Then of course ako, ma'am, ako ang ga-oversee ng operations. Full-time ka na po, digdi, sa pastateria restaurant? Hindi pa rin, ma'am. Hindi ko mag-give up yung corporate job ko. Tapig-tugutan man ako work from home. So full-time. Okay. Then I oversee na lang po yung operation. Mga pigay naman ang tao. Kumbaga, Ma'am Shari, ining istorya mo, iba, ade, kasi, diba, so ibang mga negosyo, nag-shutdown during the pandemic, ikaman susaro sa mga nagtindog nin negosyo at the time or kasagsagan kang pandemic. So, kakaiba ining istorya mo. Dahil sa pandemic, nagkaigwa ka parang instant na negosyo kasi diba dahil mo man inipig plano. So I can't imagine the restaurant business. Do ang background ko, ma'am, hospitality talaga for more and marketing sa mga banlaylay na restaurant. So may idea ako about customer service. Pagluto ako mismo dahil. But my family po, yung tiyan ko po, yung mga pinsan ko, hindi yung magaling talaga. Kumbaga, pig-develop ko lang, and of course, kumbaga, yaong kaduman sa punto na nag-address ka kang problema, 'di ba? Nahiling mo kung ano ang kinakaipuhan kang mga tao during the time na nasa kasagsagan kang pandemic. That's why yaong ka nangon yan digdi sa sarong negosyo na kung saan involved ka na sa service industry, no? Pastateria, bar, restaurant and bar. Okay. So, Ma'am Shari,
ano man ang mga mga tabang na naitao sa imo kan gobyerno, kang DTI, for example? Yes, ma'am. Actually, yung DTI talagang dakula yung role niya dun sa decision ko, ma'am, na talagang iporsige at itindog yung because at the beginning, ma'am, baging medyo naglaylo yung pandemic. So, pag-iisip ko, siguro okay na na yung pinsan ko nagkatrabaho na. Pero baging so yung bago ko nag-decision, ma'am, na ipadagos yung investment sa restaurant na kasi yun, di ba, may building na, may mga tauhan ka na i-hire. Sabi ko, siguro itry ko muna KMME, yung kapatid program. So, saka na lang ako mag-desider, ipatagos ko talaga. Sabi, hindi man ako gusto ng bota, sabi din ni Ma'am Lenny, no? Maging yun din, as in, ako yung factor kasi Ma'am naisip mo na, first of all, iba yung gasok, diba, DTI nga, ko po mapig, ayun, tapos yung DTI ko, ay yung KMME ko, Ma'am, last October, 20. So doon na rin ako nag-decide na sige, ipadagos ko na yung restaurant business. So sa KMME, ma'am, syempre tabang, baging nga siyang mini MBA. So for 10 sessions, so 10 different mentors na mga eksperto talaga manugod sa sa negosyo, marketing, lahat ng aspeto ng pagnenegosyo. Then may chance din po kami after kasi nung mga yun, ma'am, parang learning sessions, merong business improvement plan na para sa Muya. Then pigtawan pa kami, ma'am, additional na coach para talagang mag one-on-one na i-develop niyo yung business improvement plan nga. Sa nagkaroon panel interview. So, kumbaga, ako na expert yung nakatabang and nag-validate ng plano. Iba, syempre, may challenging question. So, at least lang, for starting out yung pagre-restaurant, na-address na. So, ako yun talaga yung pinakadako yung tabang na na-receive ko mara sa gobyerno, yung DTI nga po. And hanggang ngayon, ma'am, piga sa kwartaran man, syempre, ninda ako. Well, kuya ako ngunyan. So, I think somehow it adds to exposure. Then yung, ma'am, packaging labels, then even yung logo, pigtabangan man ninda ako. Minsan nga, ma'am, unsolicited, unsolicited. I really appreciate na proactive po yung mga taga-DTI Uyaman sa Muya. I always get invited din po sa mga webinars about food safety, marketing. So, yun ma'am, so far yun po yung mga naalala ko. So, Ayan, oo. Iba pa, but yun po yung naalala ko. Ayan. So, ma'am, na-mention mo itong business improvement plan. Ano po? Kumusta naman po sa business improvement plan mo? Kumusta sa implementation mo? Diba, ayan dapat na mga pigasunod. So, as of now, ano naman yan, March 2022, you graduated last October. So, kumusta naman po, ma'am, implementation mo kan sa imong plano? Kasabay Yes, ba dyan sa plano mo na you're going to put up a restaurant? Yes, ma'am. Oo. Fairness. Kasi at the beginning, sabi ko baka masyadong aggressive to put up away. Tapos, I think malaki, isa sa mga kakaiba din, ma'am, na feedback sa negosyo aside from to put up ng mga restaurant, hindi na lang online deliveries. Ma'am, sa Filipino-Spanish cuisine, which is unique in the island. So kami pa lang po yung may Spanish cuisine o Filipino-Spanish restaurant. During the business improvement plan, kasi ma'am, ang dami na rin naman ditong restaurants. But of course, we want to be different, unique, innovative. So yun po. So yun, nasunod man ma'am yung menu. So Filipino-Spanish. To put up ma'am alfresco area. Kasi I think may mga tao pa rin, of course, well, lahat naman tayo parang, syempre, even COVID, kahit medyo mababa na yung alert level, parang mas conscious pa rin, di ba? So, still prefer na alfresco dining, nasa luwas. Though may in-room kami, ma'am, na aircon, meron din kami malaking space for outdoor. Oh, at least may choice may choice sila. Ano naman, ma'am, na sunod naman po yung mga plano. Wow, oo, very nice. So, kumbaga, talagang yung plano mo, in-anticipate mo na yung kung ano ang kailangan, kung ano ang dapat ngayon na still, syempre, dahil pa man nawawala si virus, yaong pa. So,
nag-put up ka ki ano ini alfresco na kung sain ang kadaklan sa Satuya mas preferred na alfresco dining ano. So magayon na ang restaurant mo po ma'am nasa city, Yes. nasa Catanduanes lang po. Yes, ma'am. Nasa Virac siya, sa town Sa center. Virac, I mean, sa I Virac. would say 5 minutes, even 2 minutes away. Dun sa Virac Town Center, may Piga-Apod. It's a complex. Ano. Mhm. So, hayaniman lang din po kami sa airport. So, kumbaga nasa metro. Nasa downtown kayo. Nasa downtown. Oo. Though walk day pa ako, ma'am, duman sa National Road. So, nasa Barangay ako. So, isa man po yung mga sa consider ko when I put up na, you know, in terms of price level, kasi hindi siya sentrong-sentro. Tapos dapat talaga mong kakaiba para talaga puntahan ka. Kasi, Tama. diba? Dapat may hinahanap na something different talaga ang mga customers, no? So, iyan ang dapat na isipon ta bilang sarong nasa service industry, especially itong nasa restaurant. Ano. Dahil pa ako, siguro kan last time kong pagdyan, ma'am, last October 2019. So, dahil pa siguro, dahil pa. Oh. Kasi 2020 ka nagpuon. Anyway, ayan, so siguro sa istorya ni Ma'am Shari, no, sana kadakol na ma-inspire kan sa iyang istorya na despite the pandemic talagang nag-strive siya na magkaigwa ki additional income kasi di ba from Manila nasa considering na yaon siya sa corporate igwa siyang corporate work pero dai naging hadlang sa pandemic para mag-isip siya ki ibang pagkakakitaan na ma-address sa pangangaipo kang mga taga-Catanduanes na syempre na ibagang ruluwasan kay ito limited so mga so pagluwas so movement ta so dako lang bagay ito. Ayan. So balikan ta mo na Ma'am Shari, balikan po na si Ma'am Lenny. Ma'am Lenny, nadadangog mo na po kami. Ma'am? Ma'am Eden, gari da ipakita nadadangog ni Ma'am Lenny. No. Gari da ipangani. Ma'am Lenny. Ayan, dahil kita nadadangog ni Ma'am Lenny. Mahina talaga ang signal. Taga Sorsogon City si Ma'am. Sorsogon City. Kahapon, ang inisip kong challenge si Catanduanes kasi normally medyo mahina ang signal sa Catanduanes, di ba? Ngunyan pala si Sorsogon ang medyo mahina. Anyway, Ma'am Eden, di ba ining sa tuyang mga bisita na mga women entrepreneurs, pareho sinda produkto kang KMME. Ano po? Yes. Pero bako man ini ma'am duman sa tuyang special ang apod ka to? So women sector ba? So special. So women bako man Bako po. So regular Yung multi-sectoral batch po yan. sinda. Multi-sectoral ba? Punta ka Yes. ito. Oo. Si Ma'am Shari, graduate siya kang last batch? Last batch kang face-to-face. Si Ma'am Shari, Ma'am Shari, last batch online. kang last year, yes. Online, oo. So Si multi-sectoral na Si Ma'am Lenny yung last batch siya kang face-to-face. Yes, opo. Kang 2019. 2019, yes. Tama. Kasi kang 2020, na kita, dumanday na kitang face-to-face. Hanggang 2021, daing face-to-face. So online sinda. Yes, opo. Si Ma'am Shari, produkto siya kang online na KMME. Ayan, okay. Okay, sige. So mga paraan tabay ta po, pwede po kamo maghapot, pwede kamo mag-raise kang sa inyong mga concerns sa 0999-883-1471. Yan po ang number na pwede nindong i-text kung igwa po kamong mga kahapotan. By the way, Ma'am Eden, sa ngunyan po,
ano pa ang mga naka-schedule tang mga activities or trainings para sa satuyang mga entrepreneurs, especially hindi sa mga women entrepreneurs. Dili igwa kita digding mga specific na programs under the ano nga ni ito, so under the ano ito, Ma'am Eden, so Yung sa mandate ng Philippine Commission on Women. yes, the special sector. Yes po. Mhm. Actually, Ma'am Bem, digdi po sa tuya sa regional office, regional office, and sa tuya po mga provinces, igwa po kitang yung the usual na anong apod kayan, yung PARP na pigahang ta in support po duman sa 2022 National Women's Month celebration na may temang we make change work for women. Yes po. And then igwa man po kita sa satuyang mga provincial offices na express lane para sa mga kliyente ta po na mga kababaihan. Opo. And nagsiserve man po kita sa inda ni mga simple snacks and nagtataon ng token sa inda, the likes sa snacks, the likes of coffee, biscuit, and then yung mga tokens like araw gani po sa Sorsogon, nagtataw po sinda ng parang bookmark and chocolates sa mga kliyente ta po na kababaihan. Okay. This And is then, recognizing them, no? Yes. The greatness of our women. Apo. And digdi man po sa tuya sa regional office, padagos ta pong papaandar ang video regarding po sa GAD na provided po sa tuya kang PCW, which is the Philippine Commission on Women. Yun po. And so duman po sa hapot mo, Ma'am Bem, na aming activities, igwa po kitang yung sa Sorsogon po, igwa kitang activity for Women Congress on March 22. Igwa din po kita sa Catanduanes and sa Albay, yung sa NSB, yung negosyo serbisyo sa barangay, na ang satuya po mga beneficiaryo, mga beneficiaries is yung mga kababaihan din po. And ngunyan po sa Masbate, nagpupo na rin po ang trade fair in line with duman po, kumbaga nakipag-coordinate sinda duman sa LGU Mobo, Masbate, tigsabay po ninda duman sa jobs fair na pigkanda kang LGU. Kaya, igwa po duman ng jobs fair, igwa din po ng trade fair. And then lastly po, yung sa Camarines Norte, nagpupul na din po sindangon yan, currently conducting na rin po ng NC coaching. And then po, NC coaching session ang strategic management kunya na aga, and at siya na hapon din po, digital marketing for women. Yan po. Ayan. So, for ano nga ni ini, so kumbaga, ang gobyerno, ang Department of Trade and Industry in particular, dai po nagtutunong sa pagtaoki asistensya sa satuyang mga kawiminan o sa satuyang mga women entrepreneurs and sa gabos ng mga entrepreneurs for that matter, pag-abot sa pagtabang sa inda kung paano ninda mapalago, mapadakula ang sa indang pagninegosyo. Ano, Ma'am Eden? Yes po. And ako lang po kita ay day lang po kita, Ma'am Bem, nalilimit duman po sa mga negosyante, no. Pati po syempre sa tuyang mga kapwa empleyado sa DTI, nagre-recognize pa din po si mga kababaihan po tibi sa tuyang opisina. Like po sa ibang probinsya, nagtatao din po kita ng recognition duman po sa mga nagtatrabaho ng tultol. And then po, igaman po kitang wellness activities para po May dahil nagtatrabaho kitultol. So, yung extrang trabaho na Gabusan gayon nagtatrabaho kitultol. extrang trabaho. Kumbaga, yung nag-excel. Di pisil kaya mag-isip ng Bicol, ng hararam ng Bicol, kaya Ayan.
Nag-excel sa trabaho. And then Ayan. po, yun sa ibang probinsya din po, ano po sinda ng Purple Thursday. Kumbaga, nagsusulot po sinda ng mga badong color na purple since ang color kang kawimitan is purple. Yan. Ayan, okay. So, tamang-tama, madali na kita sa satuyang panghuring rangkada, digdi sa satuyang programa. Riyan, balikan ko si Ma'am Lenny. Ma'am Lenny, are you okay? Okay ka na po? Ma'am? Wala na talaga si Ma'am Lenny, no? Wala na si Ma'am Lenny. Dahil ko na siya nailing. Or dahil niya na kita nadadangog. Si Ma'am Shani na lang balikan ko. Hello, Ma'am Len. ma'am. Dito po ako, ma'am. Hello. Medyo mahina po ang signal mo, ma'am. Hindi. Choppy ka. Yes. Sorry, Ma'am Lenny. Dahil may ka madangog. Hi. Choppy ka po, Ma'am Lenny. Oo. Ma'am Lenny, kung pwede po, maghanap ka sa wrong area na kung saan. Mahina lang talaga ang signal. Iyo po. Dahil may ka nasasabutan, ma'am. Sorry. Sorry po, ma'am. Hello. Pasensya na po, ma'am. Dahil may ka nasasabutan. Dahil may ka naintindihan. So siguro, Ma'am Eden, balikan ko na lang si Miss Shari. Ma'am Shari? Yes po. Okay. Sige. Ma'am Shari, oo, yaon na kita sa last part kan sa tuyang programa. So siguro, haputon ko na lang ika kung ano itong mga bagay na talagang nagtao sa imo kusog na ipadagos ining sa imong pagninegosyo, o kumbaga what were those things or itong mga things, baka mga bagay or mga factors na that helped you succeed in your business. Kasi sa ngunyan, masasabi ta na very naging successful so sa imong pinunan. Considering na nakapag-establish ka sa wrong facility, di ba? Na restaurant and bar na nagtuon ka sana sa pagduro-deliver kay mga burobilao, ano? So kumbaga, in a way, you were successful kang tinuunan mo. So ano itong mga naging factors po? Good question, ma'am. Habang mo sa kaya, no? Iisip ko, I think, dakol, ma'am, no? Dakol na factors. Well, top of mind, I think, yung suporta ng pamilya. It started po as family business, no? Oo, very. If we go back ma'am, sa culture natin, di ba, parang laging may breadwinner sa pamilya. And I think yung pagkakaiba ng business, it's an opportunity para sa gabos na miyembro ng pamilya, no? Opo. Hindi, bako man po gabos, parang maging para pa sa corporate, di ba? Yung iba may man o garing need lang po ng support, like luto, but may puwan lang pala ng financial support po para makapagagos sa pagnegosyo. So, pamilya po, no, yung support. Kasi, di man, like, kung nasa ano kasi ako, mami, nasa Manila habang go-operate. So, kumbaga, piga-check ko lang, piga-monitor. Pero para masustain, sila po talagang uya. Ang factor yung may pagkakatiwalaan ka, may talent, di ba? Para maging successful. Successful. And of course, ma'am, ito talaga the DTI po also helped a lot. Yun nga, ma'am, sa nabanggit ko with the program, it was really helpful po. Dako po talagang bagay ito. Para sa ko, even ma'am, may exposure na ako, ma'am, di ba, since coming from the hospitality industry. Iba man giraray bilang empleyado, and na po ang talagang kumbaga you-own po yung business. Iba man talaga. Then yun yan, ma'am, inspirasyon siguro kasi nag-hire na ako, ma'am, di ba, ma'am, yung mga additional tao na makasuporta. Actually, ma'am, yung mga hinire ko, mga kapitbahay na most of them. So I think dako lang bagay na, ma'am, yung siyempre makatabang ka man. And I think naman, ma'am, business-wise, no, isa sa mga inspirasyon ko man, ma'am,
kapag put up ng restaurant and bar. Kasi pag ako panuya, ma'am, gahanap ako ng sayong lugar. Na gano'n na chill, may cocktails kasi ma'am, may yung ganong ambience na pig-offer mi ngunyan. So, day akong nahiling na dito sa lugar ni. Pigapirmi ko ang pigata ma'am sa Catanduanes. So, dako na talaga ma'am yung bagong negosyo involved. Dako pa man syempre mga opportunities. Ma'am, talaga kung anong sector, but otherwise, ako yung opportunities, yung market man po uya, Iguaman. So, talagang take advantage lang ma'am ng oportunidad. So, even in the pandemic, mas dako kami oportunidad na kung yan. Kasi nag-ano na rin ma'am nagdakuya naman, nag-grow naman ining Islami. So, with yun ma'am, medyo nag-i-improve na po yung sitwasyon natin sa pandemic. Yung tourism man ma'am, makabilta na. So, I'm hoping ma'am yan, ang market lang nini is local. Pero hopefully with the tourism, di ba ni mga turista maglaog. So, mas ako naman ma'am ang chance ni Uya na talagang maging mas successful yung mga negosyo. So yun ma'am, I hope I answered your question. Ayan, so magayon ma'am kasi nakatabang ka din no sa imong mga sa community. Diba? Kasi nag-employ ka ki mga tao na yaon sana sa komunidad. So, iyan ang saro pa sa tuyang mga objectives na kaya sige ta ang kampanya na magdakol ang sa tuyang mga entrepreneurs kasi eventually ma-result iyan sa job generation. Na yaon sana sa tuyang komunidad ang sa tuyang mga tao. So, iyan ang dakulang bagay pa, no? Okay. So, ano kaya kung pwede na wait lang, ni Shari, ako na si Ma'am Lenny. Ma'am Lenny? Ma'am Lenny? Dain niya, kita na dadangog. Siguro super late. Sige. Late ang Oo, super late ang abot sa iyo. Ayan, Miss Shari. Sige daw po, ano ang sa imong maitataong advice sa satuyang mga would-be entrepreneurs or maski itong mga entrepreneur na kumbaga ano ang sikreto or ano ang pwede mong maitaong mga tips sa satuyang mga entrepreneurs and would-be entrepreneurs? I think, ma'am, kaya po mo lang mag-start. Parang, I'm sure, di ba, ako man nagpuan ako na baging idea lang. Tapos, actually, before ako magbukas ng restaurant, ma'am, baging gusto ko perfect, like menu, yung ganito, perfect bago ko ibuksan. But I realized, ma'am, di man talaga ng perfect timing. Usually, parang kumbaga, kunan mo lang, then along the way, syempre, may mga komentaryo man ma'am na makaabot sa imo, just either criticism or praise. Constructive. Yes, constructive criticism. You just have to really parang take that in. Also then ma'am, na-realize ko, di ganong mindset, dapat i-absorb mo, i-apply mo kung may comment. Pero, pag-apuan ka pa rin ma'am, dakol ka ng comment, minsan, dapat, kumbaga, i-filter mo rin. Kung lang nagtayang ng mahayat, but the rest okay. So, baka bako man, di ba? So, I think, yun ma'am. So, mag-start ka lang. Then, habang mag-start kami sa restaurant, parang take lang ma'am gabos na comments, ng customer comments. Kasi ito talaga ang pinaka-importante. Yun man din talaga yung gusto may maservisyohan ni ma'am ni Marinas, di ba ma'am? And then, I think yun lang ma'am, mag-start lang kung doon sa mga gusto palang mag-phone, then doon nakapuo na, parang continuous progress siguro ma'am. Talagang totoo ang negosyo. Lalo na kung small business starting, kailangan ng totoo. I just realized na dapat nanduman ka talaga. Isip mo yung customer, yung mga empleyado mo. Actually, dako yung role, di ba ma'am? Kung business owner ka, takadako. Yes, oo.
dakulaon na responsibility kasi dapat i-maintain mo yan, i-sustain mo. Kasi ang dapat isipon mo, bako sa naso sa diri mo, pati sa mga tao mo, di ba? So, magayon ito, ma'am, kasi ang sa pinaka magayon na quality kang sarong negosyante is ang pagiging risk taker. Diba? So tama ito na you just have to start and siguro everything will go on smoothly, no? If you have the passion, the determination, no? Yaon ang gabos na ayuda kang gobyerno, dai man nagpapabaya ang gobyerno. Ang sa imo lang na contribution diyan is yung yung higos, buda, determinasyon. Ano, ma'am? So sana sa pag-ulay-ulay tang iningon niya na aga, digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, igwa ng mga magsusurunod pang araw, no? Na sana may na-inspire kita na magsunod sa istorya, no, ni Miss Shari, kasi talagang inspiring man na dahil sa pandemic, nagkaigwa siya ki restaurant. Imagine. No? So iba nagkawaran ki trabaho. So iba nagsararakan sa indang mga negosyo pero igwang nagbutwa na sarong pastateria, restaurant and bar. Congratulations, Miss Shari. Good luck and congratulations sa imong negosyo. Ano po? Okay. Wait lang, bago kita magpaaram, Ma'am Eden, on the part of the Department of Trade and Industry, ano naman po ang satuyang mga advice sa satuyang mga clients or would-be clients? Kadakol kitang mga potential, aram ko, may mga potential entrepreneurs na medyo nagduduwa-duwa sana. Kaya dapat yaon sinda arog ni Miss Shari na nagtuon as in nag-succeed sa iyang pinunan. Please go ahead, Ma'am Eden. Yes po, sa satuya pong mga paradangog na gusto maglaog sa negosyo, magdulog lang po kita sa DTI para maaraman ta po kung ano ang mga services pati mga programa na pigtatao po ang Department of Trade and Industry sa satuya pong mga paranegosyo. Kung di po kamong chance na makaduman sa mga provincial offices po ang satuya pong kang DTI po, igo po kita na negosyo centers na located sa mga sa inyong mga lugar. Magduman na lang po kapo sa nearest negosyo centers po na sa indong location po. Anyway po, sa negosyo center, kung ano po ang serbisyong pigtatao mi po sa provincial offices po, iyo man po si serbisyong pigtatao po ninda. Iya po. Thank you so much po, Ma'am Bem. Ayan, okay. So, dakulaon na salamat po sa tuyang mga bisita. I'm so sorry kay Ma'am Lenny. Talagang mahirap marinig si Ma'am Lenny. Tapos siya din, nahihirapan din siyang marinig tayo. So, siguro... Hi, Ma'am. Thank you po. Opo, salamat. Sorry Ma'am It's Lenny. okay, Ma'am. Mahirap. Oo, siguro sa mga susunod pang programs, imbitahan ulit namin kayo. And Yes, ma'am. siguro maghanap tayo ng area na malakas ang siguro sa DTI Sorsogon, baka mas malakas doon. Mismo. Ma'am, Opo. actually po kasi mas okay sana kung, kasi right now po talaga may meeting kami dito sa Casa Dominga with the DTI. Okay. Kaya okay. po muna ako. Pero kung sa bahay sana, okay kasi may wifi po ako doon. Ay, opo. Sige. Okay, next time na lang po, ma'am. Salamat. Thank you, Okay, pasensya na din po. Opo. Okay, so salamat Miss Lenny. Salamat Miss Shari sa imong inspiring story. Miss Lenny din, salamat. So sana walang sawa po kayong magsuporta sa mga programa ng gobyerno at syempre ng Department of Trade and Industry para po lang naman yan sa pag-unlad ng ating mga negosyo. So on behalf of DTI, maraming salamat po sa inyong dalawa. Sana mayroon tayong na-inspire na mga gustong pumasok sa negosyo na sige, mag-start na sila. Yan, katulad ng sinabi ni Miss Shari. Thank you, Miss Eden. Salamat po sa Giraray.
ini si Bem Berango, ang nakaiba nindo digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang Department of Trade and Industry Regional Office 5. Bago po ako padagos na magpaaram, gusto kong i-greet ang sakuyang mga harani po ini sa buhay ko. Ang saro po si Ninang Jean Cortez, si Doc Ninang Doc Jean Cortez. Happy birthday po sa imo, Ninang Jean. Aram ko gani nagdadangog siya kanina. Dahil ko lang aram kung yaon pa siya. Happy birthday, Ninang Jean. At saka kay Father Pau Barandon. Happy birthday, Father Pau. And sa Giraray, this is Bem Berango of DTI Regional Office 5. Salamat. Salamat sa mga nag-antabay. Sa Giraray sa Friday, abangan niyo po Giraray kami sa siling na oras. Alas 11 hanggang alas 12 po ninudto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5. Salamat Miss Lenny, salamat Miss Shari. Congratulations po sa inyo. Thank and you, good luck. Ben. Good luck, ma'am. Thank you. God bless. Thank you. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB.